Ayan, luto kami ng sugpo. Tiger Dong. Ayan. Ito yung imumukbang namin. Ayan. Ayan, mapagpalang araw po mga kalami. Welcome po sa Lami Kaayo Mukbang TV. Ayan, so samahan nyo kami guys. Kami po ay magmumukbang ng seafoods. Ayan. So mayroon tayong sugpo. Ayan, yung sugpo. Kung tawagin ay tiger shrimp. Ayan. Malalaki po siya guys. Malalaki yan. Meron tayong Ayan. At mayroon tayong alimasag. Ayan. At mayroon tayong kinilaw. Ayan. Ayan, kinilaw. May lato. Ayan. Tapos, paborito, lato. Yes. Sarap. Tapos mayroon tayong bangos. Pritong bangos. Dagupan. So, ayan. So, bago tayo kumain, tayo manalangin. Our Heavenly Father, thank you Lord sa umagang ito. Napakabuti mo Panginoon. Lord, salamat sa pagpapala. Salamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Panginoon, basbasan mo ito ang aming kakainin. Nagdag kalakasan sa aming physical na katawan. Panginoon, salamat sa mga kamay na naghain ito, Panginoon. Maraming salamat po sa Pangalan ni Jesus. Amen. Wow. Ayan po. Samahan nyo kami. Ito po yung sausawa namin. Maraming sili. Ayan. Sarap ng kinilaw, no? Ayan. Ayan. Ayan po yung sugpo. Sobrang laki, no? Tiger prawn yan. Black tiger. Black tiger prawn. Oh. Thank you. Ayan. So, manghang, daming sili. Sarap. Sarap ng kinilaw. Ayan. So, shout out nga pala doon sa kumpare ko kumpare ko na taga Masbate. Paring Lare. Kain po tayo. Shout out po sa iyo. Kaon kita. Kaon kita sin Pasaya na dagko. Okay, shout out po sa iyo. Ayan. So, kumusta po kayo diyan sa Masbate? Shout out kay Wilbert Pialugo. Ayan. Pastor Bong Hakar, Pastor Neil. Ayan. Shout out po. Ikaw nagugas ito, Dan?
Balatan mo, Dad. Ayan. Sarap. Ayan, sa mga nanonood, sabayan nyo kami kumain. Ayan. So lagi po tayong kakain ng seafoods. Lalo na yung lato, no? Maganda po sa to. Hindi naman nakarang holidays puro karni. Sarap ng sabaw ng Nasasawa namin. Ang daming sili. shout out mo si Pax. Shout out pala kay Pax Optana. Ayan, kain po tayo. Ayun mga kalami. Pasalamatan natin ang Panginoon, no? Kasi dumaan yung 2020 ay kahit maraming nangyari, may pandemic, no? May mga bagyo, pumutok yung bulkan. Alam nyo, pasalamatan pa rin natin ang Panginoon kasi napakabuti niya sa atin at binigyan pa rin niya tayo ng lakas, no? At ito, patuloy siya na kumikilos sa atin, patuloy siya naggagabay, no, sa bawat ginagawa natin. So sa lahat ng mga nanonood, no, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Nawa itong 2021 puro blessing ibibigay ng Diyos sa atin. Good health. Yan. Sabi nila yung 2020 malas daw. Hindi po totoo yun. Lahat po yung dinaanan natin ay isang hamon lang po yun sa ating buhay para lalo tayong tumatag. Lalo tayong lumakas. Kinilaw mga kalami. Sarap. Yan, mag-comment lang po kayo sa baba kung sino po yung gusto magpa-shoutout. Shoutout po natin lagi yan. Anong gustong mukbang? Yan, so pwede rin kayo mag-request. Wala kaming rice mga kalami. New Year resolution. Walang rice. Fix resolution na. Hindi. Sure. Wala na ulit rice. Kasi last November wala tayong rice, no? Oo. December So, meron ulit. Okay lang kumain ng seafoods. Basta, huwag na lang samahan ng kanin. Kasi yung kanin yung nagpapalakas ng carbs. Ayan. So, sarap ng pagkaluto ng
busog po. Abangan nyo yung rides namin. Magra-rides kami. Rides at magmumukbang. Ayan. So mga kalami, hindi pa kayo nakapag-subscribe, punta po kayo ng YouTube. Hanapin nyo po yung Lami Kaayo Mukbang TV. Mag-subscribe na po, like and share upang updated po kayo sa aming mga video. No? Abangan nyo yung mga iba pa naming video. So, yung alimasag sa amin, sa Masbate, napakarami nito. Ayan, no? Mura lang doon. Doon paggabi, marami to. Ginagamitan namin ng flashlight, Petromax, no? Yung malakas yung ilaw. Sa gabi, lumulubog sila sa buhangin. Pag naiilawan, lumulubog sa buhangin. So, madali damputin. No? Yun po yung hanap buhay namin doon. Masbate. Manghuli ng crab. Doon talaga, buhay palulutuin mo. Kaya ganun siya kasarap. Tawagin sa amin ito, Masbate Lambay. Aha. Malilit nito kasag. Yan na yung kasag. Kasag sa Masbate nyo, no? Sa amin sa Burias, yung kasag yung maliliit. Ano naman yun yung katang. Painom? Daming sili. Perfect po yung kinilaw kasi mayroon Thank you, siyang Lord. mayroong kamatis, kalamansi, sibuyas, kinilaw. Kahang. Sa bangus naman, pinaka-the best, bangus dagupan. Yan. Bangus dagupan, nakakarating po ng ibang bansa, ni-export po yan. Kasi yun yung pinakamasarap na bangus, Perfect yung kinilaw. dagupan. Sa mga hindi nakakaalam, paano tumingin ng bangus na dagupan? Ang bangus na dagupan po, pag titingnan mo, parang nagre-reflect yung kulay blue.
sa likod. Yun. No? Nakikita mo na parang nagbo-blue yung kulay niya. Yun yung pundagupan. Para hindi kayo maisahan. Minsan kasi po hindi naman lahat nagtitinda ay Honest. honest. Sabihin dagupan pero totoo hindi dagupan. No? So maging aware po tayo. Tip lang. Basta titingnan nyo yung bangos na medyo nagkukulay blue. Yan. Yun ang tunay na dagupan. So, ayan, so, hindi namin kayang ubusin ni Mrs., no? Si Bonso wala eh. Meron siyang online class. Hindi nakasama namin. So, si Bonso di gaano mahilig sa seafoods. Paborito niya lang, bangus lang. Pagdating sa mga ganito, hindi gaano mahilig. So, kami lang dalawa. So, mga kalami, salamat po sa panonood. Thank you, guys. At lagi po tayong mag-iingat, laging God manalangin bless to all. sa lahat ng kinikilos natin, sa lahat ng lakad natin, Yes. mga rides natin. Ano man ginagawa nyo, mga kalami, huwag Don't kalimutan forget na to pray. manalangin sa Panginoon upang yung gabay ni Lord, Amen. saan ka man pumunta ay iingatan ka ng Panginoon. Amen. So, guys, salamat po mga kalami. At God Thank bless you, you all. guys. Thank you. Bye.